makikita nyo po dito guys, naka-receive nga po siya ng free 100 pesos nga po sa kanyang Gcash. Today's video po, ito po yung i-share ko po sa inyo na website. So pagpasensyahan nyo nga po pala yung boses ko po ngayon kasi sinisipon po ako. And tinatry ko pa rin po na mag-video para nga po ma-share po itong website. So kung gusto nyo po na mag-register po na itong website, ilalagay ko na lang po yung link po nito sa description or pwede rin po kayong mamili po sa comment section. So ngayon po, click po natin itong 3 lines once po na i-click nyo nga lang po yung link. Tapos dito po makikita nyo po itong login or register. So kung new user ka po dito, click nyo lang itong register. So dito po sa sign up, kapag nag-click ka po ng link, automatic na po siya na magkakaroon po dito ng referral code. Tapos dito naman po maglalagay lang po tayo ng ating full name and then email address po natin, password, and then i-confirm lang po natin yung ating password. Tapos check lang po natin itong I accept the terms and condition po sa website. And then ito po captcha, check nyo lang itong box na ito. Tapos click sign up. Dito naman po tayo sa login, maglalagay lang po tayo ng ating email na tinype nga po natin kanina, tapos password po natin, and then captcha po ulit, and then click lang po natin itong login. So ngayon po guys, ito po yung ating pinaka-dashboard nga po ng website. Muna natin itong 3 lines po. Tapos punta po tayo dito sa points history. So kagaya nga po ng sinabi ko, kapag hindi ka po nag-input po ng referral code, ay hindi ka po makakakuha po dito ng free 200 points po sa inyong balance. So makikita nyo rin po dito date, December 30, 2020, and then points scored 200, and then points taken from referral. So makikita nyo rin po dito guys na nag-earn nga po tayo dito ng free 200 points nga po sa ating balance. So bago ko po ituro sa inyo guys kung paano po tayo kumita po dito sa website, so click po natin ulit itong 3 lines and then isa-isahin po natin itong features po ng website. So dito po makikita nyo po dito yung my account, referrals, point history, point conversion, and then practice mode, dashboard, and then ito pong leaderboards. So punta po tayo dito po sa leaderboards. So ngayong leaderboard po guys, makikita nyo po yung mga users na kung saan ito po yung kanilang total practice game points. So ito po yung pinakamataas guys, 1,863 points. And then galing nga po ito guys sa user po na ito. So madami na po gumagamit po na itong website guys and super legit nga po. So may ipapakita nga po akong proof of payment po nito guys na nagbabayad nga po itong website na ito. So kung familiar po kayo guys kay Typing Sensei, pareho nga po sila guys na magta-type lang po tayo pero hindi po sila same developer. So iba pong developer po yung Typing Sensei and ito pong bagong website. So punta po ulit tayo dito po sa 3 lines. And then, i-click naman po natin itong my account. Dito po natin makikita po yung my account and then referrals, tapos point history and then redeem points. So, dito po sa my account, makikita po natin itong name po natin and then email. Tapos, kung gusto niyo naman po na mag-invite dito, ito po yung inyong referral code. So, dyan nga po nakalocate. Tapos, dito naman po sa referral link, ikakopy nyo nga lang po yan para nga po makakuha rin po kayo ng referral earnings. So para po makita po natin kung ilan po yung ibibigay po nila na points kapag nag-invite po tayo, so click po natin itong referrals. Ito po makikita nyo po dito, users who will sign up using your referral code will automatically gain 200 points. So kagaya nga po ng sinabi ko, kapag nag-sign up ka po at naglagay ka po ng referral code ay pwede ka nga pong makakuha po dito ng instant 200 points and will have more chances to be the top scorer of the week or month. So dito naman po, for every sign up made using your referral code, you will earn 100 points. Your referral can be used 5 times. So kapag nag-invite ka po, pwede ka pong maka-earn po dito, pero gagamitin lang po yung inyong referral code po guys 5 times. And then you need to have a play history for your referral points to be approved. So kung makikita nyo po dito, wala pa po tayong referrals. So makakakuha lang po tayo dito ng referral bonus kapag naglaro nga po yung ating in-invite po dito at may history nga po para rin po ma-approve po ng admin dito. So kung makikita nyo dito guys, easy 100 points dito kapag nag-invite nga po tayo guys, gamit nga po ang ating referral link.
And wag nyo nga po sanang kalimutan po na i-drop nga po yung inyong referral link po sa comment section para rin po magamit po ng iba. So ngayon naman po guys, punta po tayo sa practice mode. So ito na po siya guys, once you click the play button, Japanese words and phrases with its corresponding English translation will be displayed on the screen and you will be given 2 minutes to type as many words as you can. You will earn points for every correct word type. So may 2 minutes po tayo dito guys para po makapag-type po sa mga words. So 0 points pa lang po tayo dito kasi nga po hindi pa po tayo naglalaro. So ngayon po try po natin na mag-play. Click po natin itong play now. So dito po guys makikita nyo po na nag-run na nga po yung time. And then nga po itatype lang po natin yung word po na ito para nga po makita po natin or maka-earn nga po tayo dito ng points. Bali natapos na po yung time and makikita nyo po dito, congratulations, you have got 5.5 words per minute. Pero naka-earn po tayo dito po ng free 11 points po sa ating balance. So ganun lamang po guys kasimple, click po ulit natin itong try again. Guys, pwede po ulit tayo na mag-type para po makapag-earn po ulit tayo ng points. So ayun po guys, kung gusto nyo po na hindi po practice mode, click nyo lang itong X po na ito. And then dito po guys, click lang po natin itong logo po ng website. So click po natin itong logo po na ito. So dito guys makikita nyo itong play now po na button. So click nyo lang yan. So dito na po tayo guys magta-type po ng CAPTCHA, which is hindi na nga po siya practice mode para nga po makapag-earn na po tayo dito ng free points. So click lang natin itong play now, matry nga po natin. So dito nga po magta-type nga lang po tayo ng mga words dito nga po sa itaas. And every correct word nga po na ma-spell nga po natin ay makakapag-earn po tayo dito ng free 1 point. Ayan siya guys. So natapos na nga po yung time and nakapag-earn po ko dito ng 23 points. And dito naman po sa ibaba, mag-wait lang po ulit tayo dito po sa time po na ito para po makapaglaro po ulit tayo dito po sa game nila. So ngayon po guys, pwede po tayong maglaro po dito ng 15 times. So nakapaglaro na nga po ko dito ng isa. So 14 po yan kanina and 15 times nga po tayo dito makapaglaro everyday nga po. So ganun lamang po guys kasimple. Click po natin itong 3 lines and punta po tayo dito sa point history para nga po makita po natin. Kikita nyo po dito sa ibaba guys, ito na nga po yung ating points. Total earned points 233 na nga po yan. And then as you can see, points scored. So 23 and then 10 po. So ito nga po yung aking na-earn nga po first sa typing game. So ganun lamang po guys kasimple kung paano po tayo makapag-earn sa pamamagitan lamang po ng pagtatype. Para po makapag-payout po tayo dito and makash out nga po yung points na naipon po natin. So click po natin itong point conversions. Dito po guys sa ibaba makikita nyo po itong ating total earned points. So 200 points. And then click po natin itong redeem points. So ito po. So dito po guys makikita nyo po itong activate account. Your current total points is 200. To start redeeming points, you need to keep playing and accumulate points. So para po ma-activate po natin yung withdrawal po dito, need po natin na magkaroon po or mag-ipon po ng 5,000 points para nga po makapag-payout po tayo na tong website. So i-click nyo lang itong activate account kapag may 5,000 points na nga po kayo. And pwede na nga po kayong makapag-payout dito. So ipapakita ko na lang po sa inyo guys yung withdrawal method po dito sa website. Kasi nga po hindi ko pa nga po abot po yung 5,000 points po dito para nga po ma-activate nga po yung aking account. Once po na na-activate po natin yung account po dito, pwede po tayong mag-payout po sa Gcash. Pwede rin pong Palawan Express para padala. And yung minimum payout po dito sa Gcash ay $2. Bali yung conversion nga po pala na tong points po is 2,000 points. Equivalent po niya ay $1. So need po natin dito na magkaroon po ng 4,000 points
para po makapag-payout po tayo dito ng $2. Tapos sa Palawan Express naman po ay $5. So kung dito po kayo sa Gcash, ilalagay nyo lang po dito yung inyong account holder name, phone number, and amount to withdraw must be in US dollar. So $2 po yung inyong ilalagay po dito, depende nga po sa inyong naipon nga po na points. So ito po yung proof of payment po guys, galing nga po sa YouTube channel po na yan. So mag-subscribe nga po kayo sa kanya. So kung makikita nyo po dito, your withdrawn amount is pending at the moment. Our payment system takes up to 1 to 10 business days bago nga po ma-process nga po yung payout. So kung makikita nyo po dito, ito po yung kanyang status po ng withdrawal approved, and yung kanyang withdraw nga po dito ay amount of $2. So nagkakahalaga nga po siya ng 100 pesos into Philippine peso. So kung makikita nyo po dito guys, naka-receive nga po siya ng free 100 pesos nga po sa kanyang Gcash. Galing nga po ito kay 𝐿𝙄𝐎, and then from message po galing nga po sa website po na iyon. So may nagpapatunay na nga po guys na legit nga po ang website, and nasa sa inyo pa din po yung decision kung itatry nga po yung website nga po na ito. So that's for today guys, and salamat po sa panonood. Stay safe po sa ating lahat, and God bless. Thank you for watching.